As of July 12, there are 1,312 hospitals and 608 infirmaries in the country. Ang mga datos na ito ay mula po sa ating DOH data collect na mga ospital mismo ang nagre-report sa atin. Pinapaalala po namin na ito ang total health system capacity at iba po ito sa nire-report naman ng critical care capacity kung saan tinutukoy namin ay ang COVID-19 dedicated beds and equipments lamang. Dahil po sa pandemyang dulot ng COVID-19, ang ating mga ospital at mga infirmary ay naglaan po ng mga hospital beds para lamang sa mga COVID-19 patients. Kasama po dito ang mga suspects, ang mga probable at ang mga confirmed cases. Kasama sa mga nabanggit na COVID-19 beds ay mga ICU beds sa mga levels 2 at level 3 hospitals para sa mga critical cases, mga isolation beds, mga beds sa COVID-19 confirmed wards, at ang mga mechanical ventilators sa level 2 and level 3 hospitals. Ang pag-compute po ng percent utilization or bed occupancy rate para dito ay reported occupied beds over equipments, occupied beds and equipments divided by the total hospital beds dedicated to COVID-19 patients. Out of the total licensed beds, meron po tayong 14,945 beds na nakalaan po para sa mga COVID-19 suspect, probable, and confirmed patients. Ito pong beds na ito, kinabibilangan nito ay ang ICU beds, isolation beds, and COVID-19 ward beds. Sa kabuuan, 14% ng total bed capacity ng bansa ang nakalaan para sa COVID-19. Ang 20% ng public beds at 9% ng private beds ay para lamang po sa COVID-19. Ang kasalukuyang supply natin ay mababa pa sa 30% na hinihingi po ng DOH Administrative Order 2020-0016 para po sa ating minimum health standards. Ang percent utilization para sa lahat ng dedicated beds ay nasa 49% or warning zone. Ang ibig sabihin po nito ay ang health system natin ay nag-ooperate pa rin sa normal capacity. What do we mean by warning zone? This means that the health system is not yet overwhelmed. Ngunit isa itong trigger point upang mas mag-signal na kailangan may karampatang kilos na kailangan gawin upang makapaghanda tayo kung tumataas man ang demand. Meron po tayong 1,349 ICU beds, 10,183 isolation beds, 3,413 COVID ward beds, and 1,943 mechanical ventilators na nakalaan lamang para sa COVID-19 patients sa buong bansa as of July 12, 2020. Para naman po sa COVID-19 bed and equipment occupancy from April 20 to July 12, 2020, makikita po sa inyong screen, dito sa figure na ito, ay makikita ang percent occupancy ng beds and equipment dedicated for COVID-19 cases mula April 20 hanggang July 12. Ang maximum recorded occupancy rate for ICU beds, isolation beds, ward beds dedicated for COVID-19 cases ay na-record po noong June 12 at 49%, 46% at 52% respectively. Ito naman po ang trend sa bed at equipment utilization April 20 to July 12 sa National Capital Region. Samantala, ito naman po ang trend sa bed at equipment utilization April 20 to July 12 para naman po sa Region 7. In general po, mapapansin naman natin na mayroong pagtaas ng trend sa occupancy for beds at equipment na dedicated for COVID-19 cases. Ang figure na ito ay nagpapakita po ng number of confirmed probable at suspect cases na naka-admit sa ating mga ospital per region as of July 12. Nais po naming ipaalala sa publiko na ang mga datos po na ito ay mula po sa DOH Data Collect.
na self-reported po ito ng mga ospital natin, kaya maari pong may kaibahan ang datos na ito sa inilalabas din po ng Epidemiology Bureau na nanggagaling naman po sa ating mga epidemiologic surveillance units. So makikita po sa slide na ito ang mga regions na meron pong naka-admit na suspects, probable at confirmed. Ang mga regions na may pinakamataas na number of report na confirmed cases ay nasa National Capital Region, Region 4A at Region 7. As of July 12, ang total health human resources for health na kasalukuyang naka-admit sa ospital ay umabot na po sa 701, kung saan 82 po ay mga doktor, 251 ang nurses at 368 naman para sa mga ibang staff. Karamihan po ng mga kaso ay mula sa National Capital Region at Region 7. Para naman po sa mga Health Human Resources for Health na naka-quarantine as of July 12, 2020, makikita naman po sa inyong screen. Umabot na po sa 5,922, kung saan 820 po ang doktor, 2,507 ang nurses, at 2,595 ang ibang staff. Ang mga top hospitals na may highest number of health human resource for health na naka-quarantine ay nasa National Capital Region, Region 4A at saka Region 7. Majority po ng mga ospital na ito ay designated as COVID Referral Hospitals or LGU and other government hospitals. Ang mga percentages na ginagamit ng DOH upang malaman kung nasa safe, warning, at danger zone ay base po dito. Safe zone po kung nasa 0 to 30% pa lang ang ng COVID-19 dedicated facilities ang kasalukuyang nagagamit. Warning zone naman kung nasa 30 to 70% na ang nagagamit. At danger zone kung 70 to 100% na po ang nagagamit. Binabantayan po ito ng DOH upang mapaghandaan kung magkakaroon man ng surge. Sa kabuuan, nakita natin mula sa mga datos na nagkakaroon po ng tumataas na pangangailangan sa mga COVID-19 beds. Para po sa buong Pilipinas, 46% ng COVID-19 dedicated ICU beds at 45.7% ng COVID-19 dedicated isolation beds ang kasalukuyang nagagamit. Datapwat below 50% ang national occupancy rate, hindi po nangangahulugan na tayo ay dapat maging kampante. Meron pa rin pong mga regions katulad ng National Capital Region, Region 4A at Region 7 kung saan marami pong COVID-19 patients ang kasalukuyang naka-admit. Patuloy po naming pinapaalala sa publiko na dapat pa rin panatilihin ang minimum health standards at huwag pong lumabas kung hindi kinakailangan para po hindi tayo dumagdag sa tumataas na occupancy rate ng ating mga ospital. Nais po naming linawin na ang mga datos na ito ay para lang po sa kakayanan ng mga ospital na tumanggap ng pasyente para sa kanilang COVID-dedicated beds. Muli, ang mga numbers po na ito ay hindi po nagre-represent ng lahat ng beds ng ospital, kung hindi para lamang po sa COVID-19. Bagamat may mga ospital na pong reported na nasa maximum capacity na ang kanilang COVID-dedicated beds, below 50% pa rin po ang ating occupancy on a national scale at sinusiguro po natin na hindi pa ito tataas. Kami rin po ay nananawagan sa ating mga ospital, lalo na po ang ating mga private hospitals na i-convert na ang 30% ng kanilang mga beds into COVID-dedicated hospital beds as prescribed by DOH Administrative Order 2020-0016. Kung babalikan po natin sa slide na ito na makikita nyo sa inyong mga screens, nakikita natin na yung 49% occupancy ay para lamang po sa beds na converted into COVID beds. Ngunit hindi pa po ito nakaayon sa prescribed 30%. Kaya po kung susundin natin ang ating nasabing administrative order, meron na po sana tayong additional 17,307 beds na maaring gamitin sana for COVID-19. Kaya po itong 49% occupancy for the COVID-19 dedicated beds, actually ay nasa 22% pa lamang po tayo ng ating ideal total COVID dedicated beds.
kung susundin lamang po natin ang prescribed 30% bed allocation sa mga public at private hospitals sa ating bansa. Nais po din naming i-emphasize na ang patuloy po na pag-iingat, pananatili sa bahay at pagsunod sa minimum health standards pa rin ang pangunahing strategy natin upang mapigilan ang pagkalat ng sakit at upang hindi na natin madagdagan pa ang mga nagagamit na pasilidad sa ating mga ospital. Para naman po sa case bulletin natin ngayon, araw na ito, makikita po sa inyong mga screen na mula sa laboratory submissions kahapon na na-validate as of 4 p.m. today, July 14, ang ating active cases ay 35,483. Ang total confirmed cases natin sa ngayon ay 57,545, kung saan ang nadagdag po sa araw na ito ay 634 cases. Ang mga kasong naiulat po natin ngayong araw ay mula sa laboratory submissions ng 49 out of 82 licensed laboratories. Meron po tayong 302 fresh cases at 332 late cases. Makikita po natin sa graph kung saang mga region galing karamihan ng ating mga kaso. Sa mga datos ng nakarang araw, meron na po tayong 88 na recoveries na nakita at na-i-report. Maliban po dito, kabilang sa ating data reconciliation at validation efforts ang pagdala ng additional na recoveries mula sa mga kasong na-report mula March hanggang May 31 na naitalang walang simptomas or may mild symptoms. Kaya ang total recoveries po natin sa bansa ay 20,459. Sa deaths naman, may 6 po tayong bagong additional deaths reported. Kaya sa kasalukuyan po ay nasa 1,603 ang total deaths na ating naitatala. Sa 6 na deaths na ito, 4 po ang nangyari ngayong July at 2 po noong June. At sa mga deaths na ito, ang 3 po ay galing sa National Capital Region, 2 ay galing sa Region 7 at 1 po ay galing sa Region 5. Ayon din po sa ating datos, all 6 deaths are aged 60 years and above. Kaya naman po mariin naming pinapaalalahanan ng ating mga elderly population, ang ating mga magulang, ang ating mga lolo at mga lola na maging mas maingat po tayo ngayong panahon ng pandemya. Para naman po sa ating media questions for today, galing po kay Claudette Mocon Siriaco ng Business Mirror. How many nurses have resigned or suddenly went AWOL or absence without leave after experiencing anxiety about their welfare as they treat COVID patients? Malaki po ang pasasalamat namin sa serbisyo ng ating mga healthcare workers, lalong-lalo na po sa panahon ngayon ng pandemya. Hindi po makakaila na mas mabigat ang trabaho ng ating mga healthcare workers ngayon, kaya naman po patuloy na pinapangalagaan natin ang kanilang mental health, lalong-lalo na po yung apektado na dahil sa kanilang work dito sa COVID-19. Meron po tayong inilabas na Department Memorandum 2020-0230 or Interim Guidelines on the Implementation of Mental Health and Psychosocial Support in the Coronavirus Disease 2019 Response, kung saan po pinopromote natin ang psychosocial well-being ng ating mga frontliners sa pamamagitan po ng pagkilala sa kanilang sakripisyo, pag-aanyaya sa kanila na mailabas ang saloobin at pagpapatupad po ng mga polisiya para maiwasan po ang tinatawag na burnout. Galing po kay Christian Manyo ng DZRH News, several hospitals announced that they can no longer accommodate COVID-19 patients as their bed capacity are already full. Based on the latest data, how many hospitals are already full at anong-anong ospital ito? Sa kasalukuyan po, ito po ang mga sumusunod na ospital na puno na ang ICU, isolation at ward beds. Galing naman po kay Sheila Crisostomo ng The Philippine Star, pwede pong humingi ng statement regarding situation sa mga hospitals now. Sabi po ni Yusek Vega, danger zone na daw tayo with 70% utilization rate. Ano po ang gagawin ng DOH? Ano po ang impact sa response? Ang percent utilization rate ng COVID-19 dedicated isolation beds ay 45.7% na sa warning zone para sa buong bansa
at 73.7% nasa danger zone para naman po sa National Capital Region. Kasama rin po sa nasa warning zone ang Regions 3, Region 4A, Region 7, Region 8, Region 9, and BARM. So makikita po sa ating screens ngayon, ang percent utilization ng COVID-19 ward beds ay 51.9. So yung nasa screen po ay para sa isolation beds. Ang percent utilization naman po para sa ward beds ay sa susunod na slide. Ito po ay 51.9% na sa warning zone para sa buong bansa at 77.4% na sa danger zone para po naman po sa National Capital Region. Kasama rin po sa warning zones ang Regions 4A, Region 5, Region 7, and Region 11. Makikita naman po sa susunod na slide ang iba't ibang rehiyon na nasa warning zone at danger zone, kaya naman po ang DOH ay patuloy na nakikipagtulungan sa mga ospital upang makapaglaan po sila ng sapat na facilities kung sakali magkakaroon po ng surge. Nakikipag-ugnayan din po kami sa mga local government units at temporary treatment and monitoring facilities para magkaroon po ng maayos na referral system upang ang mga mild na kaso mula sa ospital ay mai-refer na lamang po natin sa ating mga TTMFs para ma-decongest ang ating mga ospital. Galing po kay Gerard Anthony Naval ng Malaya, may we ask for the current utilization rates in isolation beds, ICU beds, and mechanical ventilators in private and public hospitals. As of July 12, ito po ang datos para sa National Capital Region COVID-19 dedicated beds or equipment. 61% po ang occupancy rate para sa ICU, 73.7% para sa isolation beds, 77.4% para sa ward beds at 36.3% para sa mechanical ventilators. Para naman po sa Region 7, ang susunod na slide, as of July 12, 51.1% ang occupancy rate ng ICU beds, 60.2% para sa isolation beds, 67.6% para sa ward beds, at 41.7% para sa mechanical ventilators. Sinusuportahan po ng DOH ang City Government of Taguig sa launching ng kanilang project na Systematic Mass Approach to Responsible Testing or SMART program sa pamamagitan po ng pag-turnover sa kanila ng 2,000 test kits, 150 hygiene kits, and 10,000 personal protective equipment sa Bonifacio Global City. Naglalayon po ang SMART program na mag-target ang lahat ng kanilang mga residents na maitest, lalo na po sa mga mayroong sariling kotse, ngunit hindi makakapagpatest sa ibang testing sites ng Taguig City, katulad po ng ospital at health centers. Ang BGC po ay ang pangalawang drive-thru testing site ng Taguig. Ang isa po ay matatagpuan sa Lakeshore. Atin pong kinakagalak ang mga initiatives na ganito ng ating mga local government units. Isa po itong best practice na naway gayahin din po ng ibang local government units para mapag-igting ang ating contact tracing, testing at isolation. Ito naman pong parte ng ating presser is to clarify my statement with regard to an article published by Business World citing my response to the question asked by Mr. Van Villegas regarding home quarantine. Makikita po sa inyong slide ang ating artikulo. If you review the recording of the media forum that we had yesterday, what I said is that those currently under home quarantine may continue to do so provided that the requirements for home quarantine are met and that proper monitoring of the local governments are being done. Otherwise, they should be transferred to temporary treatment and monitoring facilities. My pronouncement was just a reiteration of my response to an earlier question about the same concern, where I said that there have always been protocols for the conduct of home quarantine which should be strictly met. While we acknowledge that some facts were briefly cited in the article in question implied
that DOH is going against the pronouncement of Cabinet Secretary Carlo Nograles regarding home quarantine. To reiterate, my statement yesterday is complementary to what Secretary Nograles said. Kami po sa Kagawaran ng Kalusugan ay nais linawin na ang home quarantine basta na fulfill po ang mga sumusunod na home care checklist na nakasaad sa ating DOH, DILG Joint Administrative Order on Ligtas COVID Centers. Kung wala pong kakayahan para dito, mas mainam na po na magstay na lang ang ating mga kababayan sa temporary treatment and monitoring facilities upang hindi na po kumalat ang posibleng transmission ng virus. Essentially, the goal is to reduce the risk of community transmission, and we do this by making sure that confirmed cases are isolated and not in contact with anyone else in the community. Kailangan po namin ng tulong ng bawat Pilipino. Magtulungan po tayo upang makapagbigay ng tama at reliable na impormasyon sa publiko. Nagbigay payo po sa atin ang Interagency Task Force kahapon tungkol sa pag-home quarantine ng mga mild cases ng COVID-19. At doon din po sa mga asymptomatic cases or mga kaso ng COVID-19 na walang simptomas. Ang kanila pong advice, iwasan po ang pag-home quarantine ng mga ganitong kaso at kung maaari ay dalhin sila sa isang pasilidad para sa maayos na management at isolation. Ito po ay para maiwasan natin na kumalat pa ang COVID-19 virus sa mga kasama sa bahay at sa buong komunidad. May basihan po ang pangamba nating ito, lalong-lalo na kung ang mga mild at asymptomatic cases natin ay hindi nagagawa ang minimum health standards sa kani-kanilang mga tahanan sa iba't ibang dahilan. Mas mainam na po na mag-ingat at iwasan na lamang ang pagka-quarantine sa bahay upang makasiguro na ang COVID-19 virus ay makontain at nang hindi pa ho tayo makapanghawa sa iba. Para naman po sa publiko, patuloy at mariin pa rin po namin kayong pinapaalalahanan na sumunod ng mabuti sa ating health protocols. Gawin po natin ito para hindi po tayo makahawa o mahawa ng COVID-19. Isaalang-alang po sana natin ang kapakanan hindi lamang po ng ating sarili, kundi maging ang kapakanan ng ating kapwa. Ang mga simpleng paalala po natin ay napapaloob sa mga letrang B, I, D, A, or BIDA. B, bawal ang walang mask. I, isanitize ang mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D, dumistansya ng 1 metro. At A, alamin ang totoong impormasyon. Isa puso at isa isip po natin ang 4 na letrang ito. Malaki ang magagawa ng mga preventive measures na ito para sa ating kalusugan at proteksyon. Huwag po tayong maging kampante. Sa halip, patuloy po tayong maging responsable. Alagaan po natin ang ating mga sarili, ang ating mga mahal sa buhay, at ang iba pa hong miyembro ng ating komunidad. Nasa kamay po nating lahat ang kaligtasan at kagalingan ng bawat isa. Tandaan, we can be the solution. Together, we can beat COVID-19. Ang COVID-19 ay panibagong kontrabida sa buhay nating mga Pilipino. Habang unti-unti tayong bumabangon muli, patuloy ang laban natin dito. Para matalo natin ang kontrabida, we can beat the solution. Kaya mong maging bida, basta susundin ito. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Be the solution sa COVID-19. Sama-sama nating nasaksihan ang mga sakunang hinarap ng ating bansa. At sa oras ng kalamidad, maging handa, alerto, at kalmado. Tandaan, iba yung pag-iingat ang kailangan upang masiguro ang inyong kaligtasan. Isang mensahe ngayong Disaster Consciousness Month mula sa PTV.